Taas ano? Parang kailan tao dyan ah. Saan kayo punta? Waiting elevator. Ayun na. Open na. Pahawak ng door. Yung si Damiana. Kadari natin nakakapagod sa ano. Ano? Summer. Anong floor? Sky deck floor. Yan ka mag-iba na 6. Ayan o, number 8. Masa? Ayan o. 500 kada inumin. 8 person lang. Oh. Hindi, ano yan. Kada purchase ng ano, may libre na alak. Ay, hindi mo dito. Baka 9th floor. Yeah, free ladies drink. Ladies drink. Oh, ikaw, pag ladies ka pa rin. Pero red horse. Red horse ang nakapatak. Isa na mainom. Ako po inom. Anong floor ba yung kita? Ayan. Wow. Tara na guys. Hoy! Ay. Ano pa? Ano ko ni magbara pa nga? Wow! Uy, ang panty mo, Otis, hawakan mo. Makali pa rin. Ay, pagkayo. Hala? Hala, ang ganda pala dito. Kitang-kita buong ano, no? Buong building. Ayan, HMI. Nakikita yung HMI. Kitang-kita buong building, ah. Oh. Hi guys, good afternoon. Dito tayo sa rooftop ngayon ng Ramada. Ayan, hotel. Dito na lang. Parang di mainit. Asan ang Gramercy? Ayun, di ba? Ayun, oo nga. Kitang-kitang Gramercy. Ito na kayo. Aray Smoking ko. na smoking. Dito nga man. Ito, beside. Pwede ka ng church eh. Ayaw na lang bahala eh. Wala kasi yung machine eh. Sa baba yung machine. Wow. Hindi naman yung jogo mo. Hindi naman natin yung nakaraan. Eager Wala na mainom na kita. Ha? Hindi! Gusto niya maiba-iba. Ay, gata Klaus, si BBK ka. Ito, natikman nyo na. Ito, iba to. Yung red chango yan na yan. Okay ba yung kakaiba? Kakaiba, pag nalasing ako, iyak pa ako dyan. Gusto mo maiyak? Umiyak na yan kagabi. Bigyan mo ng mahal. To follow. Bigyan mo ng mahal para maiyak. Ikot lang ako ah. Ganda eh. Wow! Kitang-kitang baba. Kitang lahat ng building dito sa taas. Eh, 9th floor. Ayan, nasa 9th floor po kami. Ayan, yung mga view sa baba na makikita. Ay, HMI, Health Maintenance and Corporation. Ayan. Ah, super ganda. Shopwise. Ah,
Shopwise pala, malapit pala to sa ano. Yung Shopwise. Ah, malapit lang pala to. Sige, order lang kayo dyan. Mag-iikot lang ako. Ano yan? Solis Hotel. Ayan ang Mapua University.